Ayan mga kaibigan, ito na po, luto na po ang ating chicken caldereta with gata and potatoes. Ayan. Ang sarap po nito mga kaibigan. So, food po to ni Habi bukas no, habang tayo ay tulog. Kaya nagluto na tayo ng advance dahil si Inday tulog sa araw. Ayan. So, as you can see mga kaibigan, marami ang sauce natin dahil si Habi gusto niya ng maraming sauce. Kaya naman, marami ang sauce yan. Ayan no, ang sarap niya. May liver spread po ito at 1 can ng ating coconut milk. Ayan. Basta coconut milk talaga mga kaibigan na ang ingredients. Napakasarap na niluluto nyo. Ayan. Mapapa-rice pa more ka na naman nito. Ayan.